Hi there. Ito ako ngayon. Stuck dito ngayon sa house. Pang ilang araw ko na ngayon na may ubo at sipon at hindi makalabas para mag-client. Ang hirap lang talaga kasi nga hindi ako sanay na merong ano, may ubo at sipon. So parang super tagal ako magkaroon ng ubo at sipon at nangyari lang talaga nung naulanan ako nung isang araw, nung galing ako doon sa isang home visit ko. At alam mo yun, siguro napasama yung pagka-ulan sa akin, pagka-ambon sa akin. Kaya ito yung outcome. At ito na nga, nagkasipon at ubo ako. And syempre, pagka ganito, wala, kulong lang ako sa bahay. At ang mahirap lang kasi dahil syempre ngayon paranoid tayo no. Pagka halimbawa malaman lang na may ubo at sipon, COVID na agad. Ano ba 'yon? Nakakatawa talaga sa ngayon. Pero syempre kahit ako naman, ganun din ako kung halimbawa meron akong makakasabay na may ubo at sipon. Syempre iilag-ilag din ako. So I understand you guys, no? Pero syempre ako naman, I am so certain na wala akong COVID. Kasi syempre ang alam ko naman pagka may COVID ay walang pang-amoy, walang panglasa, which is super kabaligtaran sa akin dahil ako ay matakaw dahil parang habang nakastuck lang ako dito sa bahay, gustong gusto kong kumain, no? Kasi wala akong magawa, kaya kain lang ng kain hanggat may pagkain. And ayun nga, nakakaamoy naman ako, may pang-amoy naman ako, and yun nga lang, may sipon lang talaga ako pero naaamoy kita. Ayun nga. So, at nung bago ako magkaroon talaga, matuloy talaga ng sipon, yeah, oo, nagkaroon ako ng sinat muna. Syempre naman, kinabahan naman yung lola nyo sa umpisa, no? Alam nyo, paranoid tayo no? Maka-feel lang tayo na may something na sa ating pakiramdam, sa nararamdaman natin. Iba na talaga yung tumatakbo sa isip natin, guys. No? Dati parang no big deal pagka na-feel natin yung mga ganitong mga pakiramdam. Pero ngayon kasi mula nung nagka-pandemic, mula nung nag-COVID, naku talaga, takot na tayo. So, pero kasi tawag nito, nag-running nose ako, which is wala, di ba? Pagkasakaling halimbawa, positive. Ano ba yun? Parang ang pangit pag-usapan. Ano ba naman to, no? Yung, tawag nito, di ba, pagka halimbawa may COVID, wala daw running nose, as in parang dry lang. Tapos, what else pa ba? May plema ba? Parang wala yata, parang dry cough yata. Ako may plema ako. Pinipigilan ko lang umubo kasi grabe. Maririnig ninyo yung aking ubo, nakakatawa talaga. Parang may lubak-lubak, no, na dinadaanan. But anyways, yun. And okay naman ako, yun lang, sa sipon at sa ubo lang. Kaya hindi mo na talaga ako nagkla-client ulit ngayon, hindi mo na ako pumupunta sa mga home service. At good thing, ako na lang halos nandito sa bahay at yung isang anak ko, pero nasa kabilang room siya, hindi ko muna pinapalapit sa akin, nag-quarantine. Ayun nga, yung mga anak ko kasi, yung tatlo, ay nandun sila sa QC sa lola nila. Tapos na yung exam ng aking mga anak sa kanilang online schooling, sa kanilang online study. So, tapos yung aking high school ay tapos na rin yung kanilang klase. Parang bakasyon na nila ngayon. Kaya, ayun, pumunta muna sila doon sa QC at hinayaan ko na muna sila doon. So, ako na muna dito. At wala akong magawa, wala akong masyadong kausap. Hindi, ayoko naman masyadong kausapin yung aking isang anak. No? Baka mamaya mahawaan ko ng aking sipon at tubo. At ingat-ingat na lang din tayo. So, dahil wala nga akong magawa, at okay naman ang pakiramdam ko maliban na dito sa sipon at sa ubo at yun nga medyo okay na nawala naman na yung sinat-sinat ko bago mag-umpisa to. Kaya ayun, ito yung mga ginawa ko.
ayan, naglaba, kung ano na pinagkagagawa. Ito talaga lahat, ayun. So, hopefully, ay maging okay na ako, maging well na ako, at mamaya, magpapamassage ako, at para naman yung mga kalamigan ng aking katawan. Kasi nafe-feel ko masakit yung likod ko eh. Ganun, dahil nga siguro sa tawag na ito, yung nasa pinipilit kong umubo ng umubo na. And meron ako ditong wrap. Ayan. Ito siya. Nag-ano, ito pala yun, no? Kaya ako nag-vlog kasi para dito, hindi naman. Well, sinishare ko lang sa inyo itong rub. Kasi sobrang gusto ko siya. Gustong gusto ko siya. Ayan, na-open ko siya. Ayan yung itsura niya sa loob, guys. So, ito yung pinang-massage ko sa aking throat. And then, pagka katulad mamaya, magpapamassage. Nung nakaraang araw, nagpamassage din ako. And, mamaya din, magpapamassage ulit ako. Tapos, nagsuob ako. Yung pinakuluan na tubig with asin, nagsuob ako. And, what else pa ba? Yun nga, panay ako ngayon sa labat with calamansi, with honey. So, yun yung aking mga rituales na ginagawa ngayon. Ayun. So, pray nyo ko guys. Kasi ang hirap. Yan. See? Talaga, cute lang. Umuubo ako ng pinapak-cute lang. At, syempre, isa ko din na iniinom sa ngayon ay itong vitamin C. Ayan. Medyo malabo. Ayan. So, yung Acerolacin ng Amway. Ayan. So, ito yung mga iniinom ko sa ngayon. At, maganda to para sa, yun nga, pampaboost ng immune system. Hay nako. Ito yung madalas kong iniinom before. Pero, hindi ako nakainom dati. At, kinatamaran kong uminom. So, ayun, nawalan ako ng panglaban sa katawan. Dati nung naalala ko nung madalas ko itong iniinom talaga ay kahit maambunan ako, kahit maulanan ako, guys, ang galing talaga, hindi ako basta nagkakasipon. Kung kailan, eto na, may nararamdaman akong ubo-ubo at sipon-sipon, so ako naisip to si, Acerola C. So, nagtitake ulit ako neto. Ang galing niya, kumbaga parang nung nakaraan kasi parang ang sama talaga ng pakiramdam ko dahil nga dun sa bago ang sipon. Di ba gano'n naman tayo pagka bago ang sipon, pagka inuubo, di ba parang ang lanta-lanta ng pakiramdam natin. Pero yun nga, nung pinagsabay-sabay ko na nagsuob, sa labat, tapos nagpa-massage, tapos nagtitake neto ako. Ito dinadalawa ko to everyday. Minsan nga parang nag-aapat pa nga ako. Kasi wala naman tong overdose, no? Hindi to nakaka-overdose kasi food supplement, vitamin C siya na tawag neto yung hindi siya synthetic. Okay na okay to. Yun. Kaya mai-recommend ko rin sa inyo tong Acerola C ng Amway product. Maayos din to. So, kaya ngayon nakakapag-vlog na ako dahil sa tulong nga nung itong mga tinitake ko. So, yung kanina, yung rub, at saka ito nga na Acerola C. Actually, parang gagawin mo lang siyang candy. Ano to eh? Kuha ko ng isa. Ayan. Chewable tablet siya. Ayan, ito yun. Kita nyo? Ayan, di ba? Brian. Ayun, ganun lang. Tapos ginagawa ko siyang candy. Masarap siya. Para siya, maasim-asim. Na para ka lang kumakain ng candy na maasim-asim. Ayun. So, try nyo din yan. May nararamdaman kayong ubo, sipon o wala. Kasi ako,
nung dating madalas ko itong iniinom, okay na okay talaga ako. Malakas talaga yung ano ko, katawan ko. Pero kalimutan ko na siya. Grabe. Halatang lanta-lanta yung aking ano, yung kaibagan ko talaga, ano, best friend ko to. Pero guys, pinaghirapan ko talaga yung iBag na yan. May idea ba kayo paano magtanggal ng iBag? Paano ko tatanggalin eh? Kasi kahit matulog naman ako ng maayos o hindi, talagang naka-print na talaga yan dyan. No? Ano na siya? Tawag na to, nakarehistro na talaga sa mga. Ay, hindi. Mas madalas kasi akong puyat eh. Kaya nandiyan talaga siya. Nandiyan na talaga siya. Nakakadagdag ng ano, ng stress sa itsura yung iBag talaga, no? Pero okay, yan na lang. Hey guys, so ako ngay hanggang doon na lang muna yung ating usapan at ako'y magpapaalam na. And please don't forget to subscribe to my channel. At syempre naman, hindi lang naman ito yung aking mga content ng aking video. Meron naman akong mga iba na mga i-share sa inyo. So, halo-halo lang. Well, meron din akong mga tawag nito, yung mga inihahalo dito sa aking YouTube, mga iba't ibang content, no, na maisipan ko lang. Ito naman, hindi naman, kumbaga parang, kung ano yung ma-share ko. Like, ngayon, ang na-share ko ngayon, tungkol dito sa aking ubo, ano ba yung mga remedy, yung ginagawa ko self-remedy, maliban dun sa nireseta nga sa akin na gamot. Siyempre, hindi ko nasasabihin sa inyo kasi nga, iba-iba tayo. So, yung depende sa doktor nyo kung ano yung ibibigay na gamot sa inyo. Ayun, so ang nabanggit ko lang ay yung mga like yung mga natural o mga parang the traditional lang. Tapos well, itong ano naman, Acerolacid kasi hindi naman to gamot. Vitamin C lang naman siya. Kaya na-share ko din siya sa inyo. Kasi kami din nagbebenta. Yung ayun, so yun nga yung salabat, maganda yun, yung pagsusuob, at syempre, kailangan pa rin mag-rest talaga. Kasi iba pa rin talaga yung magkaroon ka ng enough rest for yourself. Kasi pagka once na nagkakaroon ka na ng sakit, yun na yung time na nagsasalita na yung katawan mo, na nagsasabi na, hey, teka lang, pwede bang magpahinga ka naman muna. Kasi ako workaholic talaga ako. Hanggat may pagkakataon ako na magtatrabaho talaga ako. Pero syempre, pagka may nararamdaman ako, natural, ayoko talaga munang mag-work. Talagang home visit ang kinancel ko talaga sa ilang araw na to na meron akong ubo at sipon kasi bawal na bawal talaga yan para sa amin, bawal gawin yan ng salor kasi nga mga mommy and baby yung aming mga kinakaharap. Kaya eto na muna tayo. So marami pa akong mga i-share sa inyo at paminsan-minsan din, nag-share din ako dito tungkol din sa mga breastfeeding issues, breastfeeding concerns, o kaya yung mga, ano pa ba? Basta abangan nyo na lang. Kaya mag-subscribe kayo guys and turn on the notification bell para updated din kayo sa iba pang mga videos. Malay nyo, baka mamaya susunod, papakita ko na ako pala si Darna. Char! Ayun. So, okay. Maglagay ng like kung nagustuhan niyo po ang aking munting sharing. Thank you guys and God bless you.